So hi mga kabungswork, welcome back again to my vlog no. So karon nga video mga kabungswork, mag-ilista og clutch lining sa Pinoy 125. So kining lining ani mga kabungswork parihara ni sila sa TMX 155. So sa dili pa mga kabungswork, kung bago ka lang sa channel na to, huwag niyong kalimutan na i-subscribe tong YouTube channel. Tapos hit na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa mga bago na kong upload.
ayan mga kabungswerk, no, natapos na to pag-ilis og clutch lining. So kung nagustuhan mo tong video mga kabungswerk, like tong video, tapos i-share tong video mga kabungswerk, no, sa wala pa nakabalo, sa gustong makabalo. So maraming salamat, no, sa pagsuporta sa channel na to mga kabungswerk.